Yan, tatawid na tayo guys sa famous na buncha. Let's go, let's go! Ayun na guys, binigyan na kami ng vegetables and ito yung kanilang rice noodles. Yung napili namin is syempre yung combo Obama. Yeah. Para siya pale food. Bisa mulanya? Para isaw-saw. Doon isaw. Sige. Namit mo? No? Namit? Dito ako mo kinitin. Kung kakain kayo dito, check nyo kasi meron tong wet tissue na kasama. Whether you like it or not, pabayaran nyo siya. So, gamitin nyo na lang guys. Yan, ginamit na lang namin. So, eto guys yung actual na kinainan ni Barack Obama. Yan. Reserve talaga nila yung table tsaka yung mga plates and utensils. Verdict. I would like to say that the buncha Huong Lien is English gini. very good. Very Super tasty. sarap. Must try guys. Masarap talaga siya. In Vietnam, Hanoi.
Tsaka yung binayaran namin is 126,000 dong lang. So, mga around 300 pesos. Meron na siyang parang egg roll, tsaka yung biyahoy na beer. Ito yung ginawa kong itinerary for Hanoi. So, yung day 1, actually parang nakuha na namin lahat, napuntahan na namin lahat. Yung hindi na lang namin napuntahan is yung puppet show, tsaka yung Kiem Lake. 1770 và 1615 thiết kế ngoại thất chịu ảnh hưởng từ đàn anh Highlander và Rapport. Yung ticket pala sa water puppet show, guys, dito namin i-claim kasi galing yun sa Klook. Bibigyan kayo nila, guys, ng ticket for the water puppet show. Ito siya. Na-claim na namin, didiretso na kami doon sa kanilang theater. So you will book in Klook. That's Ayan. what we booked. Oh, sa Klook kami nag-book. Magkano? I think parang mga 480. 480 to eh kasi VIP. VIP. Oo. Para malapit kami sa show. That's the best. Okay, let's go. Nandito na kami sa Kiem Lake. You know, no, come here. How much? 50 ba yan? Đến Mà nào cổng Cung Đấy, sao ta? Super steep. Hala. Dito to sa may ano? Babaw. Uy! Tara rin. Grabe, no? Wow! Hi! Wow! Yum! Yung in-order ko is yogurt with fruits, fresh fruits. Coconut chocolate. Chocolate. Coconut chocolate. Guys, tingnan nyo, nandito kami sa taas ng Kong Cafe. Makita nyo yung busy streets ng Hanoi. Super duper chaotic. Ayan o. Wala silang lane. Dapat magaling kayong tumawid. Kasi hindi sila magsa-stop para lang patawirin ka. Unlike sa atin. Thang water puppet theater.
Then, ano? Kuha tayo. Second round, number 5, number 6. Mời quý vị đến với chương trình múa rối nước đặc sắc đã được chọn lọc từ 400 trò múa rối trong dân gian do các nghệ sĩ diễn viên nhà hát. kaming mag water puppet show and in front lang niya yung Kiem Lake. So, ang ganda niya paggabi yung bridge kanina. Yan. Yan siya guys. Napakaganda niya paggabi. Didn't even look like How much? 200,000. With the 140? One half. Half. Low half. Too short. Okay? Tiga-tiga. Hala. Tsaka, sige. May prutas pa kayo dala. Mana siya. Ano yun? Oh. Ah, papaw. May prutas. With prutas. Another veggies. Jellies.
scam ng prutas worth 200,000 dong. Masarap naman siya. Kaso hindi ko na siya maubos. Yan, assorted. Harap.